Naimbag nga daw ken oras yung manen amin kakabsat for today's video. Agluto tayo matitibat. So nga, tabungaw itay. So nga, kaduenda ko mamanen, kabayatan tinak pa nagluto. Inikak nga ti mantika na ti pareho kong kakabsat. Sa kuman sa runong inpisok na ti karne ti baboy. Tapos hindi ka sa kamay kirog. Kabayatan nga kirkirog ka ti karne kakabsat. Inikak mat nga rodan iti basit nga bugoong nan. Nakasanayan mga mga isigod dati bugoong. Tapos nanti kasakat sa magabsab iti raman na. Di may kirog kon kakabsat, inpiso ko mga dati bawang nan. Kirog-kirog ko lang dating ingga ng ag-brown basit. Sa kamatin saro ng inpisok na tilaso na. Kirog-kirog ko lang dati laso na nakakabsat. Kat idin tama kirogan, ipinagdalaw ko mo tanditi ang di karnenan. Sa kamatin saro ng inpisok dati tabungaw kakabsat. Idin tama ipisok ko amin ti tabungaw kakabsat. Kiniwar-kiwar ko man na naging gana may war sa di karnena. Idin tama kiwar ko ana saya at kakabsat. Inikakmat nga rodan iti at swetenan. Sa kumot ni nayonan iti basit nga danom nakakabsat nga iso iti pa nakasabawnan. Idin tamay kakit